Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito po ang ating reading para sa mga Virgo. This is for uh, February to March love reading. Kaya ko resonates kasi hindi ito magre-resonate sa lahat. Kunin mo lang yung mga magre-resonate para sa'yo. Also, if you're a cross watcher, pwede maging ikaw ito, ito at hindi si Virgo. Okay? So, anyway, kung wina-watch mo ito ng mga later ng mga 2021, okay lang yon. Maybe this is just the right time para ma-watch mo ito. So, kung hindi ka pa naka-subscribe sa ating channel, ma-appreciate ko po yung subscription nyo, yung like nyo, yung comments nyo, yung shares nyo, lahat yan. Thank you po sa inyong support. Nagpapakita lahat yan ng support sa akin. And, um, meron pa tayong other channels, yung Madam PTV and Virgo Philippines. Ayan, concentrated yung reading natin dyan sa Virgo. Yung Madam PTV naman for funny and comedy style kind of reading, feel free to check it out. Um para, ah uh, you know, to subscribe. So, uh, start na natin ng rating. Kunin muna natin yung sa person mo. Okay. So, ang person mo ay, we have here the justice in reverse and the queen of pentacles. So, that is Taurus Virgo, Capricorn Libra, energy. Kunin naman natin yung sayo. Pwede magkapalit-palit ang roles, ha? pwede magkapalit palit ang roles dito. So, um, pwedeng ikaw yung nasa left and yung person mo sa right. Pero kukunin natin yung right side as your side, okay? So, your energy is the Nine of Wands and Ace of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sag, Energy. Okay, for what I can see here, pwedeng concentrated ka sa supposedly new beginning, okay? You might be thinking of a new beginning, pero hindi nagkaroon ng panimula. Kung baga, maaaring you're thinking of with the nine of wands, ma uh, maaaring... Um, meron kang mga nare-recognize dito na mga kailangan mong gawin, like mga kailangan mong tapusin, kailangan mong i workout Pero uh, you're expecting this Ace of Swords, Gemini, Libra, Warriors Energy na maaaring uh, meron kang reasons kung bakit mo to ginagawa. Pero gusto mo ng agarang resulta which is not happening here. And with the Queen of Pentacles, this is your person. For what I can see here, um, I feel like gusto rin mag-approach nitong person na ito eh, with the Queen of Pentacles but with the justice in reverse Ah, uh, hindi niya kasi rin nakikita yung result from you I don't know but I feel like pareho kayong gusto niyo ng better result pero hindi pa agad-agad but for what I can see here, medyo devastated, medyo lost yung feeling mo dito. Medyo maaaring, I'm sorry. So, maaaring, you have a lot of expectation. Like, gusto mong bigyan ng chance. Gusto mo ng growth. Uh, but, uh, you know, walang nangyayaring ganon because maaaring, yung, yung inaexpect expect mo hindi nangyari. And I feel like, hindi, medyo nagkakaroon ka ng kaguluhan ngayon pagdating sa isip mo. Ah, uh, medyo hindi mo na alam kung ano gusto mong mangyari dito. But your person with the Queen of Pentacles, I feel like gusto din ng person mong magpaabot ng love eh. But with the Justice in reverse, I don't know, I feel like For this person, hindi pa na ma yung mga kailangan mong gawin, hindi mo pa nagagawa talaga at all. So, meron pa siyang hinahanap dito. Okay? So, this person is, I don't know, maybe kulang pa yung ginawa mo na yon or masyado ka lang talaga nag-expect. Okay? So, let's see. Yeah, we have your five of cups in reverse. I know, not in reverse, bottom of the deck. So maaring may mga nawala dito, may mga na-loss ka. But you know, uh, Cancer, Scorpio, Pisces energy, I feel like um some sort of accept acceptance. Uh if there's a separation for some of you pwedeng may separation involve sa situation, you're finding peace, pero hindi mo hindi mo 'yon, maaring hindi mo nakita 'yon sa ngayon. Okay. So let's see. We have here for Virgo, you might be dealing with your soulmate. Here, I'm saying soulmate. Okay, so, kunin lang natin yung mga cards for this um, deck. We have here the butterfly. Okay. engagement ring oh your person is preparing for something meron siyang ina, ina prepare dito but you know hindi pa ready itong person mo that's why hindi pa ready yung person mo might be you are asking for this uh union or yeah you're heartbroken right now pero I feel like you need to trust the situation. Huwag kang magmadali. Yung iba sa inyo nagmamadali eh. And we have your photograph, looking at your photos, missing your nostalgia, make your memories. Um, so I feel like the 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 advice here is to we have your self indulgence, but I'm sorry, okay. Nahulog. So I feel like the advice here is this self indulgence, which is to focus on yourself, mag-focus ka sa sarili mo, sa, you know, um, time to heal. I mean, kung ano man yung mga nangyari, you have to focus on yourself than, fo than uh, trying to focus on this person. Kasi maaaring nagpo-focus ka or nag expect ka masyado. Which is, hindi naman agad-agad ganun ang resulta. Hindi instant ito. It take process. Parang ganun and your as of now yung person mo ay nagkakaroon ng energy dito na kailangan niya pa munang maggrow And uh you're really heartbroken, deeply hurt, and sad. For some of you, hindi ka naman nasasaktan. Malungkot ka lang. Bakit ganito? I, I've done a lot of things here already. Kailangan mo nang, parang you're expecting from this person. Pero as of now, your person is having this not enough energy. Like, uh, gusto niya rin itong union na ito, and the engagement na ito, partnership, and a lot of love here. But the problem is, your person is not yet ready, okay? So... Mm. Alamin natin why. I feel like I'm sorry, napuputol lang napuputol yung video. Medyo mahina na ang aking memory. So ayun nga. That's so, why I'm not doing this uh, pag pag shuffle ng cards in front of you guys. Medyo mahina ang memory ng phone ko. Pero because of those comments na nagsasabi I need to shuffle it in front of you guys. Yeah. Minsan ko lang to gagawin na. Pagbibigyan ko lang yung mga nagko-comment na i-shuffle. So, i-shuffle natin. And ito yung nangyayari. Napuputol-putol. So, please bear with me. Okay? Dahil mahina ang memory ng ating phone. So, yun nga po. I feel like you need to be more complete on your own. Huwag mong hanapin yung mga kakulangan mo dito sa person na ito. Hindi ganun yon. Oo, twin flame. You complete each other. Oh, yes. Okay. Totoo. But, you know, meron tayong sinasabi na huwag mong, kumbaga, huwag kang umasa sa ganun. Kailangan mas tignan mo muna yung sarili mo. Ano bang kulang sa'yo? Huwag mong hanapin sa twin flame mo. I-try mong i-fulfill mo na yung mga kakulangan dyan sa sarili mo. Okay? Kasi kumpleto ka eh. Kumpleto ka. Hindi mo yung nakikita kasi mas tinitignan mo yung mga kulang sa'yo at nakikita mo yun sa person mo. Eh, hindi ganun yon Okay? Hindi ganun yon You have to be complete on your own first. Ganun din naman siya. Dahil yun ang ginagawa niya. Tinatry niyang kumpletuhin yung sarili niya. And ganun ka din dapat. Kasi mangyayari yung union kung kumpleto na kayo sa isa't isa sa sarili mo. Mag-align na yan. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. I hope nakaresonate kayo. Please to like and subscribe to our channel. Unicorn Princess Tero, Virgo Philippines, and Madam PTV. I love you all and bye-bye. Okay, sorry about that. Naputol yung ating video. Pero, uh, Let's continue. shuffle ko lang itong uh, deck na ito. I feel like I need to get cards from this deck. Okay. What do we have here for? Virgo. For Virgo, please. Spirit guides kung cross watcher ka pwedeng ikaw ito ha ah. okay so we have here yeah there's twin flame and soulmate connection with the chemistry release your ex attraction here chemistry is here and finances and career Okay, so ang nagiging problem dito either sa side mo or sa side ng person mo is with regards to your finances. Kailangan mo magpo-focus doon eh and we have here a lot of passion, no. You both love each other. Ang nakukuha natin dito, uh, yeah, we have here you free yourself. So, maaaring may kailangan kang alisin dito. So, totally alis, ha? Not not this nine of ones dito na maaaring, in, in, maaaring you wanted this new beginning. Pero, hindi mo naialis fully yung mga kailangan mong gawin dito ay eh, hindi mo ginawa at all. Kumbaga, ah... Uh, nag-expect ka agad ng result which is kulang naman yung mga ginawa mo, maaaring ganun. Okay, so may nagtatago din dito card sa bottom of the deck which is getting to know each other as you reveal your innermost self to each other, your bond deepens. So, I feel like you need to be more open na pagdating dito sa person na ito. And alamin mo rin, kasi alam mo sa sarili mo kung ano yung mga kakulangan, okay? Huwag tayong mag-focus dun sa mga dapat you know. yung mga dapat mangyari. Kasi yung iba sa inyo, nagfo focus kayo sa mga dapat mangyari because, you know, sinabi ng tarot readers, ganito, kailangan, uh, itong aamin na, etc., etc., may mga ganon. May union na, no, hindi ganon yun, hindi ganon kadali yun. Kasi, may development ka na kailangan gawin sa sarili mo, may development siya na kailangan gawin sa sarili niya. So, highly possibility na hindi pa nangyayari itong union na ito. For some of you, this is a twin flame soulmate connection. Ito pagsasama, itong union na ito because you're having this unfinished business, kung baga sa sarili nyo you have to grow on your own ganun din naman siya, okay and we have release, your ex and attraction, for some of you may kailangan pa talagang kasi pag sinabi natin release, completely alisin eh, ganun and we have your attraction uh, you attract romantic love by enjoying this moment fully which is maaaring yun ang nangyayari dito sa person mo maaring uh, maaaring kulang sa paramdam, kulang sa communication, but, you know, I'm seeing like your person is, inalis niya rin yung energy niya eh from this connection, because, attraction here, attraction is here. Kumbaga, the more na umaalis siya sa situation, the more naman na na-attract niya. which is supposedly mag-focus ka sa finances mo sa karir mo sa, sa lahat na nandiyan sa iyo kailangan maging okay ka muna sa sarili mo to have this new beginning and ay, ganun din naman yung person mo kasi pareho kayong may kakulangan sa ngayon hindi pa kayo complete okay but there's a lot of love there's a lot of love okay So we have here eight of wands, the full knight of cups in reverse. Okay, for some of you, uh, with the knight of cups, I feel like uh. I don't know. You're having this infatuation energy. Alam ko malalim na yung emotions mo from this person, but you know, I feel like You're expecting promises. Okay? Tsaka, concentrated sa fantasy. Like, hindi pwedeng ganito. Kasi, hindi naman ito uh, parang Disney Channel or uh, yan, yung ganong story. Yung ganon. Hindi ganon kadali. Hindi ito parang anong tawag dito? Romeo and Juliet. Parang, no, no, no. Not Romeo and Juliet parang yung mga palabas ng G Disney, you know that, uh, The Princess, etc. Ganon, hindi ganon kadali. Kasi yung iba sa inyo, nag expect ng ganon. Once na na-defeat na yung dragon, uh, for example, eh nandun na yung happily ever after. Hindi ganon yon With the Knight of Cups, you're having this fantasy energy here na uh, with the Fool, kaila may risk na kailangan gawin may, may kailangan gawin dito but Um, with the Eight of Wands, this is your person's energy, some sort of travel, movement, communication. And let me clarify. That's with the Eight of Wands. We have your Nine of Pentacles. For what I can see here. your person is really welcoming here. Pero, mali din yun eh. Kasi sa totoo lang, may kakulangan din itong person mo. Kulang sa communication, kulang sa... There's a lot of love, ha? Malaki. Hindi ito yung love na ine-expect mo. Nag-exceed pa doon. Actually, nag-exceed pa doon. But, you know, Magkakaroon lang ng success ito once na nagawa na itong, na-accomplish na itong person mo yung kailangan niya gawin which is to have this communication. Medyo maaaring mahina dito yung person mo and maaaring uh, you, you have your release, your ex. So, ma maybe itong person may is totally asking for this release. As in yung talagang totally masasabi mong, yeah, na naka-release na ako ex na talaga and all. Ganon. Kasi possible another relationship dito sa side mo. You want a new beginning but how? Paano? Eh, your person is expecting with the release your ex na sa side siya ng person mo might be uh, your person is expecting you to do this, to have this communication para magkaroon ng success dito sa inyong uh, relationship, connection and this person is really welcoming take what resonate guys, hindi ito magre-resonate sa lahat yung iba sa inyo ito yung ito energy mo ha yung iba sa inyo ikaw ito pero for what i can see here kinukuha natin to as a side ng person mo kasi nandito siya sa side ng person mo and we have here the full in reverse yan we have here five of wands actually gusto ko siyang i-read ng sideways hindi ko siya i -re ng upright and reversal. I would like to read it sideways. Pareho kayong may changes kailangan gawin sa sarili ninyo. And may, may hindi ginagawang risk dito. I feel like both of you um, may kailangan gawing risk. But you're really not doing it. Maaaring ginagawa mo pa utay-utay. Pero hindi ganun yon. Kailangan totally. Kailangan you know, focus on yourself. Fo yung person mo, nagtatry siyang mag-focus sa sarili niya, and ikaw din, kailangan gawin mo rin yung focus na kailangan mong gawin sa sarili mo. We have your Knight of Cups. Clarified by the... Okay, and daming cards, pero I would like to get it all. We have your Seven of Cups in reverse. Okay. We have your 7 of pentacles upright, the wheel and the chariot here. Okay. For what I can see here, with the 7 of 7 of cups in reverse, I don't know, but I feel like your energy more is like you are really expecting and because hindi nangyari itong expectation mo with regards to your twin flame to your soulmate for some of you yun ang tingin mo sa kanya but you're really not this uh, energy walang energy dito ng soulmate and twin flame yung iba ha? yung iba maaaring twin flame and soulmate mo ito yung iba expected lang nila kasi lumalabas sa tarot reader na twin flame soulmate mo itong ito. no hindi ganoon yun kadali pero, maaaring nag expect ka from this person. Masyadong malaki yung expectation mo eh. And hindi na meet yung expectation. With the seven of pentacles, alam mo magiging matagal ito. Pero pinadadali mo eh. Ang nakukuha nating energy dito is gusto mong maging mas madali. Which is not that uh, easy. Hindi ganon. Kasi you have to focus with the, with the will. With the will. The will is big change hindi ito big hindi ito uh, sabihin na nating saglit lang or pautay-utay lang na changes hindi ganon the will is big change malaking pagbabago yan okay pero nangyayari dito paunti-unting pagbabago ang ginagawa mo which is hindi dapat ganon kung gusto mo ng full change you have to this to do this the chariot which is a uh, cancer energy pwedeng to leave something behind. Completely. Okay? So, may kailangan talagang gawin dito sa side mo. And dun sa person mo, your person is really ready, pero gusto rin ng person mo completely. Yung bang masasabi niyang tapos na talaga. Yung, yung kailangan mong tapusin. And dun din sa person mo, actually, There's a lot of love here with your person. Gustong gusto niya ng magkaroon ng development sa inyong dalawa. Gusto niya na ng love. Gusto niya na ng pagsasama. Union. Everything. Pero, hindi kulang pa yung ginawa mo eh. It's not enough. It's not enough. Ay, sorry. <laughs> Kumuha ako ng cards. I, I mean, inano kong cards na naka -ano. I have to reshuffle. I'm sorry. Yeah. Kukuha sana ako ng cards, but you know, I don't feel like tama yung nagawa kong yun. So, isya-shuffle natin para maayos. Yeah, I'm seeing 10 of wands. Bawasan. Niya. Yeah, may kailangan alisin. With the 8 of swords, you're really not you're really not free dito sa energy mo. Some sort of freedom here. Okay, so we have here Seven of Wands, King of Swords, Sarina. Oh, we have here the Empress in reverse. With the Seven of Wands, Aries, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius, Energy, for what I can see here, um, hindi nagiging ganun ka-open yung person mo as of now. With the Seven of Wands, this is your person blocking. Hindi naman blocking. Okay, Knight of Swords. Okay. Some sort of honesty here. So, maaring yung person mo would really like this. This is this is his energy with the his or her energy. Gusto talaga niya magkaroon ng honesty or you know, yung talagang total pagsugod eh. eh kung ikaw ay pautay-utay yung person mo, gusto niya ng total pagsugod and gagawin lang yon with seven of wands actually this is one of the problem this is uh, parang communication na hindi ganun ka open or hindi ganun ka ayos because you know medyo trying to calm itong person may tinatry niyang maging kalmado pwedeng uh, dito sa situation sa connection ninyong dalawa but you know ang totoong gusto niyang gawin is to parang sumugod gumawa ng action but hindi niya ginagawa yon because you know there's a lot of expectation and yun nga hindi nga niya hindi mo nagagawa yung mga in-expect niya. May, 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 kailangan ka talagang gawin dito. And it's not enough. Kung ano yung ginagawa mo ngayon pa utay-utay, hindi. Kulang yon hindi pa enough yon and we have here king of swords okay the devil is here capricorn energy the high priestess is here yeah soulmate connection alam mo napaka eager na actually yung person mo napaka nandun yung eagerness niya na gusto niya nang maging totoo with the king of swords actually ang hirap din para sa kanya itong ginagawa niya but you know resolbahin mo na yung problema. Yun yung gusto niyang mangyari. Kung ano yung main problem dito, isolve mo na bago magkaroon ng total completion, total union, ganyan. And, you know, we have here the high priestess. You know what to do. You know what to do. Hindi mo nga lang pwede itong padaliin, okay? Kasi may pra may process eh. Hindi naman biglaan. And we have here the devil, Capricorn, and for what I can see here, yeah, there's a lot of, I don't know, hidden things, hidden emotions, lahat yan nandito sa person mo. Ang daming tinatago. Okay, sorry about that. Naputo lang ating video. Yeah, I don't know. <laughs> Naglolo ko ang ating phone. So, you know, with the high priestess, matasang yung spiritual knowledge ang iyong uh, kumbaga yung kutob mo, yung mga kailangan mo gawin, alam mo yan, you're well guided here. But with the Empress, the Moon in reverse, Pisces energy, I'm seeing a lot of number three here. I feel like some sort of growth ang kailangan mangyari dito sa iyo. You're not really growing pa sa ngayon. And ang ang nangyayari, there's a lot of pain. We have your three of swords, Gemini, Libra, Aquarius energy. Possible a third party situation. You're not being yourself. Hindi ko nakukuha na nagiging ikaw yan sa sarili mo. Alam mong hindi ikaw yan. Maring may mga ginagawa kang bagay na hindi naman talaga yun ang gusto mo or hindi naman talaga yun yung makakapagpasaya sa'yo. You're not doing this energy here with the moon in reverse. Hindi ka nagpe-pay attention sa mga dreams mo, etc. With the empress in reverse, I feel like may mga kailangan ka pang gawin. Hindi yun ganun kadali. Okay, hindi 'yun ganoon kadali. Maaaring natatakot ka because hindi mo kaya, ganyan, and you feel like hindi hindi mo kaya sa sarili mo, ganun. And maaring may mga kakulangan pa. Okay? For some of you, hindi na makaka-relate sa part na ito because this is with regards to yourself. May mga kailangan ka pang ayusin. Kailangan mong maging queen, kailangan mong maging the empress first in upright ibig sabihin, yun yung energy na good on your own. And hindi yun nangyayari sa ngayon. Kailangan maging kompleto ka muna sa sarili mo. I mean, I don't know, but some of you are believing in this tarot readers na sinasabi magkakaroon ng union hindi gano'n yun kadali hindi sinab hindi porke sinabi ng tarot reader ayan na yung union may kailangan pa kayong gawin eh may mga work pa kayong kailangan gawin sa sarili niyo ikaw at sa siya, hindi yun gano'n kadali na sabihin na oh ayan na yung union ayan na yung twin flame mo yung soulmate mo Yeah, I admit I am one of those readers. Pero hindi ka pwede basta maniwala ng nakanganga na lang. May kailangan ka rin gawin sa sarili mo. May, may focus ka, may goal ka. Kung yun talaga ang gusto mo, i-focus mo muna sa sarili mo. And everything will follow. Okay? Everything will follow. Once na nagawa mo yung mga kailangan mong gawin, yung completeness mo sa sarili.